Magandang araw mga boss. Ang problema ni customer, biglang lumusot yung preno Ano niya. problema nito? Ha? Yung ano, yung brake fluid. Tumatapon? Oo. Aba, mayaman sa brake fluid. Dire-diretso eh. Oo, dire-diretso yung tulo. Narinig niyo mga boss, ayon kasi sa kwento sa akin ni customer, eksakto pag parking niya, biglang lumusot yung brake pedal niya. At nang sinilip niya nga dito sa side, dito sa likuran, nakita niya yung fluid tumutulo. Dahil sa natanggal ko na itong gulong mga boss, tanggalin ko na rin itong brake drum para makita ko kung ano pinanggalingan ng pagtagas itong brake fluid. Yun lang mga boss, nang binunot ko itong brake drum, Kumalas yung ano eh. Kumalas. Brake shoe. yan yung lining ng brake shoe mga boss, natanggal siya sa pagkakadikit. Nako po. Ramdaman kang kahapon nung inaatras ko, parang yung sa owner ko, na dumikit. Sa totoo lang mga boss, 1 taon din daw mahigit na nakaparking itong owner ni customer. Ang problema ng ginamit na, ayan naman yung nangyari. Pag ganito mga boss, palit na ito ng brake shoe. Dahil natanggal ko na yung return spring niya, isunod ko naman itong hold-on pin, tsaka hold-on cap at spring. Bali kabilaan yan mga boss, tatanggalin ko itong hold-on cap niya, hold-on spring at hold-on pin para matanggal mo sa pagkakalak itong dalawang brake shoe. Gamit itong flat screw, sikwatin ko itong brake shoe mga boss, kumapit na kasi dahil sa kalawang. Tapos tanggalin ko muna itong piston dito sa wheel cylinder dahil nga sa nang matanggal nga yung lining ng brake shoe, ang nangyari, lumusot yung piston kasama yung wheel cap niya, kaya tumapon yung fluid. Hindi ko nga napansin itong wheel cylinder niya mga boss. Akala ko yung wheel cap lang ang naging problema at yung piston na lumabas. Itong wheel cylinder pala ni customer, nagkaroon din siya ng problema. Nabasag yung gilid niyan or napingas. Gamit muna ako ng flat screw mga boss. Tanggalin ko itong C-clip na naglalak dito sa parking lever at brake shoe. Sikwatin nyo lang naman ng flat screw yung C-clip para matanggal nyo siya. Pwede rin plier. O yan na mga boss, natanggal ko na yung C-clip. Pwede mo na ngayon ihiwalay itong brake shoe sa parking lever niya. Ipakita ko sa inyo itong wheel cylinder mga boss. O, kita nyo? Napingas siya o. Siguro, ang nangyari dito, pag preno ni customer, lumabas yung piston. Tapos, kumalso siya dito sa pagitan ng brake shoe at wheel cylinder. At dahil sa lumubog yung brake pedal ni customer, pwedeng nataranta siya, binomba niya ngayon yung brake pedal na nakakalso yung piston dito sa pagitan ng brake shoe at wheel cylinder, yun, nabasag. Kaya balik ulit si customer sa auto supply, bili siya ng bagong wheel cylinder. Sa pagtanggal naman itong wheel cylinder mga boss, meron lang naman yan 2 bolt na number 10 na tatanggalin ka. Siyempre, itong fitting, mga boss, yung fluid line, tatanggalin nyo rin yan. Pati yung bleeder niyan mga boss, tinanggal ko na rin para maluwag akong makapagtrabaho. Pero kung ayaw nyo tanggalin yung bleeder, pwede naman. Ito naman yung huling tinatanggal ko mga boss, yan yung bolt dito sa wheel cylinder. Pag natanggal mo na yung 2 bolt dito sa wheel cylinder, ito na siya ngayon mga boss. Ayan yung wheel cylinder na napingas yung gilid niya. Ayan kung makikita nyo, pingas siya, nabasag. At habang bumibili ng pyesa si customer, syempre lilisan ko muna ng brake cleaner itong back brake niya. Nakita nyo naman basang-basa ng brake fluid yan dahil sa pagkakasira ng brake wheel cylinder ni customer. Pati itong parking lever niya mga boss, kung makikita nyo, inisprayan ko rin yan ng brake cleaner tapos pinunasan ko ng malinis na basahan itong backplate pati itong parking lever niya. Pinunasan ko rin yan ng basahan. Para naman pag nilagay ko yung bagong brake shoe, dapat tuyo yan. At syempre naman mga boss, pati itong mga return spring niya, pati yung brake adjuster, dapat linisan nyo rin yan. Kasama rin syempre yung hold-on pin, hold-on cap at hold-on spring sa linisan nyo. I-sprayan nyo lang naman yan ng brake cleaner tapos punasan nyo ng tuyong basahan. Okay na, ganun lang para matanggal lang yung kumapit na dumi dyan, kung meron man langis or yung brake fluid o di matatanggal, malinis yung maikakabit yan dito sa brake shoe. Pati itong brake drum mga boss, kasama yan sa lilinisan nyo. Nakita nyo naman diba, kumapit na yung kalawang dyan oh. Kaya niliha ko yan ng maigi mga boss para matanggal ko yung kalawang. Tapos ginamitan ko ulit yan ng brake cleaner after ko siyang maliha. Tapos pinunasan ko na rin syempre naman. Importante kasi mga boss, pag ibinalik mo itong brake drum, dapat malinis yan at tuyong tuyo. Dahil sa dumating na itong nabili ni customer na wheel cylinder mga boss, ito na, ayan na yung bagong wheel cylinder. Siyempre, ilalagay ko na yan. Tanggalin mo muna yung nakaharang na plastic dito sa pagkakabitan mo ng fluid line, tsaka mo ngayon ilagay na yan. Sa paglagay naman ng wheel cylinder mga boss, same procedure lang.
pag nailagay mo na itong wheel cylinder, ilagay mo na ngayon yung 2 bolt na number 10. Ayan mga boss, nakita nyo, inilagay ko na yung 2 bolt na number 10. Pinakapit ko na yan sa thread niya, tapos gamit ka na ngayon ng box wrench sa number 10, tsaka mo ngayon i-final na yung higpit. Ayan, di ba? Mahigpit na yung 2 bolt na number 10 sa wheel cylinder. O ilagay mo na ngayon itong fitting niya dito sa butas ng wheel cylinder mo. Ayan o, kita nyo? I-final nyo na yung higpit dyan mga boss at siguraduhin yung wala siyang leak. Kung mapapansin nyo, yung bleeder niya, hindi ko na ginalaw. Mamaya na lang pag nag-bleed ako. Isunod ko naman sa gagawin dito mga boss, yung bagong brake shoe. Ilalagay ko na yan dito sa parking lever niya. Ayan mga boss oh. Pag nailagay nyo itong brake shoe dito sa parking lever, importante yung C-clip yan mga boss oh. Ayan oh, yung nilalagay ko. Kasi ayan yung maglalak dito sa brake shoe at parking lever mo para hindi siya maghiwalay. Kaya wag nyo naman kalimutang ilagay yan. At pag okay na, unahin mong ilagay dito sa parking lever mo yung kabilang dulo ng adjuster brake mo. Ayan mga boss. Tapos ilagay mo yung return spring yan dito sa adjuster lever. Ikalabit mo yan. Ayan mga boss, na ikalabit ko na yung maliit na spring yun. Tapos pwede mo na ngayon i-position itong brake shoe mo. Siguraduhin mo itong dulo ng brake shoe mo, yung sa baba, nakaguide yan dito sa anchor niya. At kung sa palagay mo okay na, pwede mo na ngayon ilagay itong hold on pin. Ayan mga boss, itusok mo yan dito sa back plate niya. Tapos isunod mong ilalagay itong pinakita ko. Yan yung hold on cap, una muna. Tapos yung hold on spring, ayan kung makikita nyo. Tapos itong hold on cap ulit. Bali ang gagawin nyo dyan mga boss, pwede nyong pihitin nyo ng daliri nyo kung kaya nyo. Idiin nyo sabay pihit. Yan, maglalak yan. O, kita nyo, ang tibay na. Ito kasi mga boss, medyo luma na yung sasakyan. Mahina na rin yung mga spring niya, kaya kayang-kaya ko eh. Dito naman ako sa pangalawang brake shoe mga boss. Nakita nyo, di ba, nilagay ko na yung spring. Ikakalawit ko ngayon yan sa unang brake shoe na inilagay ko. Pag na-position ko na itong brake shoe, dito muna ako sa brake adjuster. Nakita nyo mga boss, di ba, pinahiran ko ng grasa yan para pag nag-adjust ako, hindi ako mahirapan. At dahil sa yung kabilang dulo nitong brake adjuster mga boss, nauna ko nang nailagay yon, kaya itutusok ko na lang itong brake adjuster dun sa karugtong niya. Tapos itong return spring na malaki, ikakalawit ko na yan dito sa unang brake shoe na nilagay ko. Pag okay na, gagamit ako ng flat screw, iayos ko muna itong brake shoe. At yung brake adjuster niyan dapat nakapasok dito sa guide ng brake shoe. Tsaka ako ngayon sisikwatin na itong return spring papunta dito sa brake shoe. Ikakalawit ko na yan mga boss. Ganyan lang siya kasimple mga boss. O, diba? Ganun lang kadali. Dahil sa okay na, pwede mo na ngayon ilagay itong hold on pin dito sa brake shoe. Ayan mga boss, o, pinadaan ko yan dito sa back plate. Tapos yung hold on cap, hold on spring at hold on cap ulit. Dahil masakit din sa daliri mga boss, gumamit ako ng plier dyan, tsaka ako inipit at diniin, sabay inikot ko ngayon para mag-lock itong brake shoe at hindi siya matanggal. Tapos gamit itong flat screw, in-adjust ko na yung preno. At para matanggal yung marka ng kamay ko dyan mga boss, in-sprayan ko yan ng brake cleaner para walang ebidensya. At pag tuyo na, pwede mo na ngayon ilagay itong brake drum. O ayan na mga boss, dapat yung pagkaka-adjust nyo ng preno, hindi mahigpit. Dapat napipihit-pihit nyo itong brake drum, napapagalaw nyo yan, nahuhugot-hugot nyo. Ayan o mga boss, ganun dapat. Kasi pag mahigpit ang pagkaka-adjust nyo ng preno nyo mga boss, ang possible nyan, malikit itong preno nyo. Ayun ang masakit kung kailan nasa biyahe ka biglang papakat yung preno mo. Nako, problema yon. Magbi-bleed na ako mga boss. Sa pagbi-bleed kailangan nyo na makakasama. Siya yung magpapump ng brake pedal. After a seconds, ipapadiin mo lang yung brake pedal, nakapirmis, tsaka mo ngayon luluwagan dito sa bleeder para lumabas yung hangin niya. Nakita nyo yung lumabas, diba, bula-bula. Pag ganun, kailangan nyo pang i-bleed. Dapat pag niluwagan nyo itong bleeder nyo, buo na yung fluid na lalabas dyan. Wala na siyang bula-bula. Gaya nito mga boss, buo na yung fluid na lumabas. Tingnan nyo, luwagan ko yung bleeder niya, di ba? Buo na yung fluid na lumabas dito sa bleeder. Ibig sabihin yan mga boss, wala na siyang hangin. Unang-una mga boss, malalaman mo rin na okay na yan pag yung brake pedal mo, bumalik na sa normal yung taas niya at hindi na siya lumulubog. At dahil sa okay na ito mga boss, pwede ko na ngayon ilagay itong gulong. Siya nga pala mga boss, lagi kong paalala sa inyo, yung mga nut dito sa gulong, siguraduhin yung maayos yung pagkakahigpit nyo nyan. Para sa bandang huli, hindi kayo maproblema. At dahil sa okay na ako dito mga boss, lilipat naman ako dito sa kabilang side para ma-check ko na rin kung meron tagas dito sa wheel cylinder niya. Siyempre yung brake shoe nito mga boss, sayang naman kung hindi ko ikakabit yung dalawang natitira pa na bago. So itsura pa naman ng brake shoe nito mga boss, parang madali matanggal sa pagkakadikit niya. Tanggalin ko na nga itong brake drum mga boss. Kung makikita nyo, hinugot ko na yan. Tapos ilapit ko itong camera. I-position ko muna yan mga boss. Tapos gagamit ako dyan ng manipis na flat screw. Sikwatin ko itong return spring niya na malaki. Tapos gamit yung plier.
tatanggalin ko naman itong naglalak dito sa brake shoe, itong hold on cap nya, hold on pin at hold on spring. Ayan mga boss, natanggal ko na. Pwede ko na ngayon tanggalin itong brake shoe, pati yung return spring dito na maliit sa baba. Tapos gamit ulit yung plier, tanggalin ko ulit yung naglalak dito sa brake shoe, yung hold on cap, hold on spring out, hold on pin nya. Ayan mga boss, pinakita ko sa inyo. Tsaka ako ngayon tanggalin yung return spring na malaki. Ayan mga boss, yung mahaba. Tapos itong brake adjuster nya, hugutin ko yan. Tapos gamit yung plier, tanggalin ko itong maliit na spring na nakakabit dito sa brake shoe na nakarugtong dito sa adjuster lever nya. Para itong karugtong ng brake adjuster, matanggal ko. Ayan mga boss. Tapos dito naman ako ngayon sa C-clip na naglalak dito sa brake shoe at parking lever. Tatanggalin nyo yung C-clip na yan mga boss para matanggal nyo itong brake shoe dito sa parking lever. Ayan mga boss. So, ayan yung pinakalak nya. O, tanggal ko na yung C-clip. Pwede mo na ngayon hugutin itong lumang brake shoe mo. Tingnan nyo itong brake shoe mga boss, oh, napupudpud siya, malambot na, parang napupulbos. At bago ko ilagay yung bagong brake shoe mga boss, isprayan ko muna itong backplate ng brake cleaner para yung kalawang or malagkit na kumapit dito, kahit yung dumi niya, matanggal. Pati yung mga ibang parts na tinanggal ko dito sa brake shoe mga boss, gaya nitong brake adjuster, nilinis ko rin yan. Importante yun mga boss, bago nyo ibalik yung pyesa, dapat malinis yan. Bagamat sinasabi ng basher, marumi daw ako gumawa, hindi, marumi yung puso mo. Kaya naaapektuhan yung mata mo. Imposibleng marumi, nakabantay yung customer eh. Ikaw naman, maninira ka lang, hindi ka pa marunong. Buti sana kung nasa actual ka na paggawa ko. Ilagay ko na itong brake shoe mga boss dito sa parking lever niya. Tapos yung C-clip, wag niyong kalimutang ilagay yan dahil ayan ang maglalak dito sa parking lever nyo at brake shoe para hindi sila maghiwalay. Siya nga pala mga boss, hindi ko na naipakita sa inyo yung pag-check up ko dito sa wheel cylinder. Actually, bago yung wheel cylinder nito dito sa kabilang side. Sa pag-check up naman ng wheel cylinder nito mga boss, para malaman nyo kung may tagas, yung boot nya, yung nakakover sa piston, iangat nyo lang yun. Pag may lumalabas na fluid, may tagas sa wheel cap. Pero pag tuyo naman, okay lang. Kita nyo ito, bago pa yan, yung kulay itim, bago pa siya boss. I-setting ko na itong brake shoe mga boss. Importante mga boss, itong kabilang dulo ng brake shoe sa baba, nakaguide yan dito sa anchor nya. Tsaka nyo ngayon ilagay itong hold on pin dito sa brake shoe. Isunod mo ngayon yung hold on cap nya, hold on spring, tapos yung pinakalas yung hold on cap ulit. Gagamit ka ng plier, ipitin mo itong hold on cap tsaka mo idiin. Tapos pihitin mo na siya pa kanan or pa kaliwa, pwede naman. Dahil nag-lock na yan dito sa brake shoe mga boss, nilagyan ko ng grasa itong dulo ng brake adjuster, tsaka ako ngayon itinusok yan dun sa kabilang dulong karugtong nya. At dito naman sa baba ng brake shoe, idinugtong ko na dyan itong spring nya sa magkabilang brake shoe. Tapos siguraduhin mo naka-align itong brake shoe mga boss dito sa brake adjuster nya. Pag okay na, gumamit ka na ngayon ng flat screw. Para itong kabilang dulo ng return spring mo, ikalawit mo na yan dito sa isang brake shoe mo pa. Ayan mga boss, kung makita nyo, okay na siya. Pwede nyo na ngayon ilagay itong isa pang hold on pin nya mga boss. Itusok nyo na yan dito sa backplate at pag lumabas na sa brake shoe, ilagay mo na ngayon itong hold on cap nya. Ayan mga boss, yung hold on spring, ilagay mo na. Tapos ito pang isang hold on cap nya. Gamit yung dalawang daliri ko mga boss, idiniin ko itong hold on cap, tsaka ako ngayon siya pinihit. Naubusan na ako ng brake cleaner mga boss, kaya niliha ko na lang yan tapos hinipan ko para matanggal lang yung mga marka ng paghawak ko dito sa brake shoe. Tapos gamit yung flat screw, inalign ko muna itong brake shoe mga boss kung okay ba yung pagkakabilog niya. Para pag nilagay ko nga yung brake drum, swak na swak siya. Siyempre, in-adjust ko na rin yan. Sa pag-adjust mga boss, hindi pwede na sa kabilang side mahigpit tapos dito maluwag. Dapat balanse pa rin. Na pag sinalpak nyo itong brake drum, kung sa kabilang side umiikot yung brake drum, dito umiikot din. Hindi pwedeng dun mahigpit ang ikot tapos dito maluwag. Hindi pwede yung ganon mga boss. At kung sa palagay nyo wala na kayong nakalimutan sa paggawa nyo ng preno mga boss, o pwede mo na ngayon ilagay itong gulong. Yung mga nut nyan, higpitan mo ng maayos. At dahil nga sa nagpalit ka ng wheel cylinder mga boss, sigurado nagbawas ka ng fluid. Pero ito kasi mga boss, siyempre, nakaalalay dito yung customer eh. Nagsasalin siya ng fluid. Importante pa rin, napaalala ko lang sa'yo, check up mo yung fluid dito sa reservoir niya. Pag wala siya sa level, dagdagan mo. Ganun lang naman. Ang problema kasi dito mga boss, hindi namin napaandar itong sasakyan dahil nga sa yung susi na iwan, nandun pa sa Cavite. Kaya sinabihan ko si customer, tawagin niya na lang ako pag may problema. Muli mga boss, maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha kayo ng idea at kung maaari, huwag nyo naman sana kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Salamat!